Alas 6:32, oras po natin, Idol. Isang lola po sinakal habang nagpapahinga sa bahay sa San Carlos City. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raca. 104.7 IFM. Report! Pinagdagaan ng buhay ng isang lola sa San Carlos City, Pangasinan habang nagpapahinga ito sa loob ng kanyang tahanan. Sa panayam ng IFM News Sigupan kay San Carlos City Police Station, Investigator Officer Police Captain McKinley Mendoza, walang damit pang itaas na pumasok ang isang 41 anyos na lalaki sa bahay ng biktima. Nang makita niya ang lola ay dito niya ito sinakal at akmain pa sanang saktan gamit ang kanyang dalang kutsilyo. Mabuti na lamang at mabilis itong naawat ng mga kaanak ng biktima. Ani Mendoza, nasa ilalim ng impluwensya ng alak ang lalaki at tila umano na dahil sa sobrang kalasingan ay nawala ito sa wisyo at nagawa ang insidente. Nilinaw pa ni Mendoza na hindi magkaano-ano anumang koneksyon ng dalawa. Nagkataon lamang na ito ang napasok na bahay ng sospek. Samantala, naaresto ito ng mga sumaklolong concerned citizen at sa ngayon ay ihanda na ang kasong isasampa laban dito. Muli rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raca. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.